pink. Salamat po sa patamsak, guys. Thank you. Yan, salamat po sa 1 people million in the house. Salamat po, huwag kalimutang magtamsak. Waiting bus po ako, waiting bus. May pupuntahan po tayo. Yan, salamat sa isang tao dyan. Yan, nakatampay. Waiting po ako ng bus. Yan, Kuya Rafa, Lalabs. Lalabs, kumusta yung bananas, Lalabs? Yan, shouty po sa 3 people million in the house. Waiting ako ng bus, guys. Tayo magbibiyahe ng 1 oras. Crystal, anay, bakiran cute. Akyat ka, gusto mong akyat, Crystal? Nakago live together ako. Halikat sa taas. Ayan o, yan. Pindutin mo yung ano, saglit ipipin natin. Lalabs, Kuya Rap, kumusta yung ano mo? Sisi ko yung Mayumi. Shouty. Ay, sis ko, hindi pala kita na-replyan, sisi ko. Nag-await ako ng ano, ng bus. Ayan. Ako, go live together. Sa mga gusto mo mag-chat, guys, ipipin natin. Wait lang. Ipipin natin. Pin message. Ayan, nakapin. And then, type nyo lang, guys. Gandang, guys. Gandang. Saliram Gamer. Sisi Koy Mayumi, tulog na ako kagabi. Sisi Koy. Tony Mix Vlog, Lods. Lods, mamaya, Lods, ha? Sisend ko sa'yo, Lods. Continue yung taas, Lalabs. So, ayan, sige, Lalabs, ongoing yung sa'yo. Yan, diba hindi siya Lalabs, Sir Kuya Raf? Ayan, 1 hour live lang ako, guys, sa travel ako, sa travel. Tinatamad na ako mag-edit. 5.8. Congratulations, Lalabs, Kuya Raf. Guys, i-type nyo lang to, guys, ha. Type. Yan. Type. Guys, sa mga gustong umakyat, guys, nakapin yung yung live together. Akyat kayo sa mga gustong umakyat. Nakago live together ako. Yan, magla-live tayo sa sa bus. Pupunta ako sa